mula sa ATI Bicol Pili Kangaring Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon. Narito na ang news update sa araw na ito. Mahigit 60,000 magsasaka sa Bicol magtatanim ng hybrid rice. Makakasama natin live si Laika Teves ng ATI Bicol. Mahigit 60,000 na magsasaka ng bigas sa Bicol ang magtatanim ng hybrid ngayong tag-ulan. Habang sinimulan na ng Department of Agriculture Bicol ang pamamahagi ng isang bag na palay at 3 bag na patabang urea sa bawat ektaryang taniman. Ayon kay DA Bicol Regional Executive Director Rodel Peter Nilia, na ang pamimigay ng mga inputs na ito ay isinagawa sa ilalim ng Rice Resiliency Program ng DA na naglalayong hikayati ng mga magsasaka na gumamit ng high-yielding variety upang madagdagan ang supply ng bigas at tumaas ang kanilang kita. Ang proyektong ito ay nasa ilalim din ng programang Agri-4Ps o Plant-Plant-Plant Program na kilala din bilang Ahon Lahat Pagkaing Sapat kontra COVID-19 o ALPAS sa COVID-19. Ang pamamahagi ng mga binhi at pataba ay sinasagawa sa pakikipagtulungan ng mga provincial at municipal agriculturist. Sa kasalukuyan, ang DA Bicol ay nakapamahagi na ng 25,000 bag ng hybrid seeds sa buong Kabikulan. Balik sa iyo, Chan. Laika, ano ba ang inaasahan natin na resulta sa interbensyon na ito ng DA Bicol? Chan, sa pagkakaloob ng hybrid seeds, mga pataba at iba pang technical na tulong sa mga magsasaka, inaasahan ng DA Bicol maging ang mga magsasaka na ang gastos sa produksyon sa bawat kilo ng palay ay mabababa hanggang 9 pesos and 60 centavos ngayong taon. Habang ang ani naman ay tumataas hanggang 4.11 metro tonelada bawat ektarya. Maraming salamat, Laika. At yan ang news update sa araw na ito. Ako po si Chan Tosok para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.